On today's episode is another tipid tip, a recipe of my house special style fried rice. This is brought to you by Midas Touch. Ang ating mga main ingredients: chopped onions, chopped garlic, leftover tapa, leftover longganisa, 2 eggs, and syempre ang kaning lamig. Painitin muna natin yung ating pan, and then let's add cooking oil. At kapag mainit na to, ilalagay na natin ang ating chopped onions. Gisa ito hanggang maluto. Reminder, if you haven't subscribed yet, please subscribe and click that bell notification. Susunod naman natin ilalagay ang chopped garlic. Pagkatapos ay ang ating 2 eggs. Dito na natin basagin yung dilaw na itlog para less dishes. At lutuin lang ito ng mabuti. Halo-haluin para mahiwa siya ng maliliit. At pag naluto na ito, idadagdag na natin ang leftover tapa at leftover longganisa. Ayan ang ating tipid tip for today. Para naman hindi masayang ang ating leftover ulam from the other days, we could use it and create a new dish katulad nitong fried rice. Ngayon idagdag na natin ang kaning lamig. Mas mabuti na ipaghiwa-hiwalay na natin yung kanin while nilalagay natin siya sa pan para mas mabilis natin siyang mahalo at maluto. Tapos dadagdagan natin ang asin, garlic powder, at pampadagdag lasa lang ang Maggi Magic Sarap. Siyempre, depende na yung mga pampalasa natin sa dami ng inyong lulutuin. At paghalu-haluin lang. Madali lang itong lutuin. It took me probably like 15 to 20 minutes preparation at pagluluto. Ngayon, para special, dadagdagan natin ng frozen mixed vegetables. You can get this mixed vegetables sa inyong grocery stores sa frozen aisle. At
merong iba't ibang klase ng mixed vegetable. Itong sa akin, ang nilagay ko ay mix of corn, green peas, carrots, at beans. Para maganda ang kulay at maging espesyal. Kahit leftover ang mga ginamit nating main ingredients, magmumukha itong espesyal. Wow! Ngayon, isa-serve ko na siya. Madaling lutuin para breakfast ni husband bago pumasok sa trabaho. Itong ginawa ko ay enough for me and my husband. Almusal na namin siya. At yung extra ay ilalagay ko sa baonan para baunin niya for his lunch. Kita nyo na mga misis, malaking tipid ito. Madaling lutuin, simple, pero espesyal. Ito na ang finished product. I hope ma-enjoy nyo ito. Please don't forget to like, comment, subscribe, and share. Thanks for watching. Sa uulitin. Until next time.